Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Alam mo partner, dito natin talaga masasabi na ang hirap maging mahirap. Ito yung lagi natin pinagtatalunan at pinag-uusapan partner na minsan kapag mahirap ka wala kang choice. Gagawa't gagawa ka ng mga bagay na makakatawid at makakasuporta doon sa problema mo. Totoo. Dito rin papasok, dude, yung kasabihan na desperate situation calls for desperate measure. Yes. Kapag nasa puntong desperada ka na, makakagawa ka talaga ng desperadang desisyon sa buhay. Na kahit nandyan naman yung pag-iisip mo, alam mo namang mali, hindi siya ethical, hindi siya pasok dun sa moral values mo. Yes. Biglang papasukin mo. Bakit? Kasi yun yung kailangan mo. Yun yung sitwasyon na wala kang karapatang mamili. Na yun na lang yung tanging choice mo. Ang pumili ng mali, ang kumapit sa patalim. Tunay. Alam mo, nakakalungkot lang dito kay Hana na alam naman natin, walang taong gustong ibenta ang kanyang dignidad sa halagang ganun kababa. Diba? Kung 1 milyon yun, kakagating ko yun. Hindi, pero kidding aside, but mahirap para sa isang tao na ibaba mo masyado yung sarili mo sa ganung halaga, 500. Pero dude, kasi kasama yung travel eh. Pero magkano lang yung travel kahit sabihin mong 200 yung gasolina ngayon, 2.5 yung binabayad sa kanya kasama na yung travel? Ang baba yun doon. Pero dude, wala na rin siguro siyang panahon nung time na yun na maghanap pa ng pupwedeng mag-alok sa kanya ng offer. Sa bagay. Ang nangyari, ang nag-offer sa kanya itong katrabaho niya. Si Ian. Oo, si Ian eh. And parang nandun ka lang sa moment, perfect situation, di ba? Perfect desperate situation. Tapos biglang may taong darating sa buhay mo na perfect na mag-o-offer sa'yo ng ganong klaseng solusyon, panandali ang solusyon dun sa problema mo kuno. Pero kung tutuusin, hindi naman malaki yung binibigay ni Ian. Hindi naman malaki yung binigay niya. Para masuportahan, di ba? Oo, pero para sa'yo, nung time na yun, parang malaking bagay na yun. 'Di ba? Kapag tayo nga sa simpleng pag may nag-abot sa atin ng 1,000 o Tama. kaya nag-tip sa atin ng magkano, 2,000, parang wow, okay, ganyan. Pero kung tutuusin, hindi pala yun yung standard mo. Tama. Kumbaga, ang extra charge mo pala para sa hosting is 5,000 piso kada oras. Yung Raketera, gano'n. 20 mil to. Syempre, Lil Vinci, 120 ka yan. Kaya walang nakuha. Walang kumuha. Pero dun natin mapapatunayan na iba ang mental state ng tao kapag Tama. desperado o desperada na siya. And ikaw din siguro ako. Hindi ko rin masabi kung ano yung kaya kong gawin kapag may sakit. Yung kahit sino man sa pamilya namin na alam kong mahal na mahal ko at hindi ko kayang mawala sa buhay ko, tapos gipit na gipit ako. I agree. Kaya nga, kung sakali mang gagawa ka ng kasalanan, feeling ko, sige, gawan mo na lang kasalanan yung sarili mo. Huwag ka mandamay na lang ng ibang tao. O, huwag ka na lang magnakaw. Kasi kung magpapagamit ka, bababa mo yung dignidad mo, at least ang lang dito, nagagawan mo ng kasalanan, sarili mo lang. Kung sabihin natin na nagagawa mo rin ng kasalanan yung asawa mo, sige. Pero at least, yung impact, diba, ng kasalanan mo, nasa sa'yo eh. Nasa sa'yo mismo eh. So, kung wala ka na talagang choice na makagawa ng kasalanan, gawa ka ng kasalanan na sarili mo lang yung magsasuffer at haharap doon sa consequence ng mismong mga desisyon mo sa buhay. Silipin din natin dito, partner, yung side naman ni Ian. Si Ian, sinamantala niya yung kahinaan at sitwasyon ni Hana. Oh. Sa panahon na mahina
alam niyang kailangan ni Hana ng pera, pumasok itong si Ian. And tingin ko, hindi maganda yung ganun na sasamantalahin mo yung kahinaan ng isang tao sa pagkakataon na alam mong kailangan niya ng pera. Pero mo si Ian nag-o-offer ng 500 pesos. Bilang isang lalaki, syempre, alam naman natin na pwede naman tayong tumulong din. Hindi ako sa nagmamalinis duda, pero sana man lang isang beses lang ginawa ni Ian na ano tayo, may mangyayari sa atin. Pero hindi na mauulit, tutulungan na lang kita. Pero yung para samantalahin mo yung kahinaan ng tao na 500 kada may mangyayari sa inyo, medyo garapal naman yung ganun. Kuwawa din si Hana. Diba? Minsan, hindi ko rin maisip kung si Hana ba, yung ginagawa nila ni Ian, nahuhulog ba yung loob niya? Nalulungkot ba siya? Nahihirap? Paano niya kaya tinatanggap, partner? Pero dude, dun nga sa storya niya, at some point, nakita niya si Ian bilang kaibigan niya. Parang nakakita siya ng kaibigan sa katauhan ni Ian. And dito nga natin maiisip na, kasi lagi niya rin nakakasama. Tapos, siguro napagkukwentuhan niya rin ng kalagayan ng asawa niya since alam siguro ni Ian kung ano yung nangyayari doon sa pamilya niya. So, eto naman si Ian, since aware siya, wala na ring maitatago pa si Hana kay Ian. Kaya all out niya nang sinasabi yung mga problema niya. Tapos dumating pa nga sa punto na hindi na nagbabayad si Ian sa kanya. Diba? So, parang, sinamantala nga. Sinamantala na talaga. At sana hindi tayo makatagpo ng ganyang klaseng kaibigan kasi hindi talaga kaibigan matatawag yan. Tama. Sabihin na lang natin na manggagamit. Tama yung word manggagamit talaga. Kasi para sa pleasure niya lang Although naglalabas siya ng 500 pesos. But what is 500 pesos, 'di ba? Kung ganun yung makukuha mo. Anyway. Pang umagahan lang yun, dude. Agahan lang ba yun? Umagahan lang yun, di naabot ng gabihan yun. In fairness naman sa'yo, alam mo yung presyuhan. Oo naman, dude. Magkano gulay ngayon? Gulay lang ngayon. Bili ka lang ng kangkong. Bili ka lang ng magkano na? 200 to 300 pesos na. Namamalengke ka ba? Oo, araw-araw. Talaga? Oo, Anong oras? ako. Umaga, bago tayo pumasok, namamalengke ako talaga. Anong oras yan? Mga alas 8, alas 9, alas 10, meron pa yan. Natutulog ka pa ba? Hindi talaga, masipag ako Hindi, totoo. Pero mo, hindi ka pa makakabili ng doon, ng isda mo kung bibili ka pa lang ng gulay. Pakbit pa lang yun, dude. Grabe. Magkano na bagoong ngayon? 60 na, 80 na, depende pa sa dami. Talagang alam mo yung presyo. Yes, dude, totoo yan. Sa bagay, asawa ko kasi lahat ng bili. Hindi, totoo. Mahal na ngayon. Kaya yung 500, alam natin yan, kulang para sa isang pamilya. Lalo na kung 6, 5 kayo sa isang pamilya, kulang. Ako, alam ko, nagre-range ang pang isang buong araw ng isang pamilya na naglalaro sa 6 o 7 membro. Siguro mga 1 to 1 yan, dude. 900, medyo parang away-away pa yan. 800, kulang pa yan, dude. So, hindi talaga sasapat yung isang income earner lang, no? Hindi, dude. Kasi ang dami pa nilang binabayaran. Bukod pa dun. Tapos imaginein natin, no? Si Hana, siya nagdadala sa ospital dun sa asawa niya. Yes. Papagamot pa. Hindi naman sa lahat ng pagkakataon, makakalibre ka sa ospital. May bayad pa yan. Unless pipila-pila ka, 'di ba? May mga ibang mga ahensya o institusyon na pwedeng makalibre ka, pero pipila ka nga lang ng mahaba. Yung iba nga, 1 linggo nag-aantay, 1 buwan. So, Yung iba, one time, 1 big taon. time lang ang tulong nila. Di ba? Totoo. Once na, kunyari, lumapit ka ng DSWD, another 3 months or 6 months na naman bago ka nila matulungan dun sa financial assistance nila. Or unless meron kang politikong kilala, 'di ba? 200, bibigyan ka. 200 pesos, bibigyan ka, mga konsihal. Totoo, 200 Totoo yun. pesos lang. Totoo yun. Punta ka sa mga munisipyo, bibigyan ka 200 piso to 300 pesos. Totoo yan. Dude, ako, maninindigan ako dyan. Pero dude, Marami naman kasi humihingi ng tulong. Sabihin natin sa mga senador. Senador? Kasi 'di ba meron yung guarantee letter. Ayan, meron ganun. Oo. Pero hindi lahat nabibigyan ng guarantee letter. Letter. Sa bagay, kasi yung iba naman hindi rin makapirma kasi wala sila ngayon sa Senado. Absent nga lahat Puro absent na Absent o nakakulong. Nakakulong yun. Isa rin yun. Nakakulong. Absent. Di ba? Ay nako, ang hirap talaga ng buhay in short. Mahirap. No? Maging mahirap, dude. Mahirap maging mahirap.
Actually, mahirap talaga na dito tayo sa Pilipinas eh. Yes, pero mahirap maging mahirap dahil may mga taong mapangsamantala sa mga taong nahihirapan sa buhay. May mga taong nagte-take advantage sa mga taong mahihirap na kapag nakitaan nila ng pagkakataon na mapapaikot ko to dahil wala siyang kapasidad o kakayanan, Oo. tinitake advantage nila yun. And sana wag ganun. Oo. Nasa baba na nga eh. Nahihirapan na nga eh. Yung Totoo. salitang nahihirapan na nga, dapat kailangan niya ng tulong. Hindi mo na dapat siya ilubog o pahirapan palalo. Para mo siyang tinapaktapakan, no? Yes. Ginawa mong basahin. Tapos itatapon mo na lang ng basta-basta. Kaya, etong secret file na to is atong pagpapamulat dun sa mga kabisyo nating nakikinig ngayon na wag po nating gamitin ang kahinaan ng isang tao para mas lalo pa siyang malugmok. Diba? Tulungan natin siya. Kung merong paraan para matulungan ng isang taong lugmok na lugmok at kailangan ng tulong, tulungan natin. Ano-ano ba itong mga paraan na to? Bigyan mo ng extra trabaho. Tunay. O kung sakaling nagbebenta siya, bumili ka ng benta niya. Tunay. O kaya kung sakaling meron kang contacts, 'di ba? Pwede mong ibigay sa kanya yung contacts na kung saan niya pwedeng mailapit yung kanyang problema. Tunay. O kung meron siyang hospital bills na pwedeng ipa-shoulder sa isang tao na alam mo namang mayaman tapos tsaka na lang pasisilbihan, edi ilapit mo siya sa mga ganun. Minsan naman hindi sagot talaga yung pera lang eh, yung agad-agad. O ito Tama. pera para Tama. sa hindi. Hindi. Yung Moral support. moral support, yung pagkukusa mo na matulungan, Maging serbisyo, yes, 'di ba? Ang daming paraan para makatulong ng kaibigan mo. Hindi ka kaibigan kung yun lang ang iniisip mo, pera-pera lang. Pero kung kaibigan kang tunay, may isip mo lahat ng klaseng suporta pwede mong maibigay o mai-offer sa kanya. Huwag lang siyang malugmok palalo. Tama. Yun lamang po, Ganda ng Kabisyo. storya mo ngayon. Ganda ng storya natin ngayon, Kabisyo. Galing ng binasa mo. Dude, ibang level, no? Grabe. Kaya sa mga kabisyo namin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, pwede kayong mag-share sa amin, rakitera@gmail.com. Kami po yung magbabalik para sa isa na namang pagsisiwalat ng sikreto para sa top secrets. Kasama mo ang Basa Princess DJ Rakitera. At kasama mo rin ang titindig sa mga pinaglalaban mo, DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Law Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This is Hannah's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic!